Hirap. Hindi ako dyan, ha? Daga. Dahil, may katulad-tulad ko. Ay, ikaw na ako na bayadan. Hindi na ako pakinama mo sa agama. Pagkatapos ko. Sabay, di ba sa agama? Kuha ka na sanay ng 40,000 mo yan. Kuha na sa pagkakas. Ay, ito ba ito? Gawasan. Madali akong gumakasun. Sa'yo ka na yung sakit. Dahil nagbalik ako naman siya, daw. Sabi ko, Darren, magkira, no, kasi yung sa ticket. Balik ko pa na, papakas ng dalaga. Basta sa daw, dahil mo ta so ito daw, wala din ko rock na magade. Inano ko pa, nasikon ba ko? Hindi ko na alam ko ano ko. Hindi ko nila akong marita. Hindi kaya to. Para mga sambutan na to. Para niyo na to mga sito. Ako sa kanya. Okay mo, minasala ka? Dali mo, tumakira mo sa akin. Dali mo, Pero araw mo ngayon, hindi niya iyan ang nakaliw, pagday niya nagustuhan. Hindi niya ikalkulay. Kaya, pag nakakarit, hindi ka, ang bayan, una ang bayan. kailan mo to, regular to mga sasya to. To, nandiyan mo ka dito. Siguro mo ka sa ganda, ay kuya na ito, sa kuya. Ipitin sa to, ay kuya. Pero 79 ang bayan. Okay, ikaw tuloy yung klase niya ng ay mapagod tulong ng gulay niya. Nakinakang mahal. Pero 700. Binakal ko baga. Yung pinunaw. Binakal din yun, nagata. Kita ito. Bilang sa pero magpinulit na kuya. Kaya, tingnan mo kay Mato. Kay Ma. Ang gatas pa.
Ano yung kap? Kasi ano, kay Maran. Wala ako. Ano ko mamaya? Hindi po kayo totoo yan. Saan? Sa kanya? Pre, pre! Ay, nakakapagod yung nawag. Ano yung nabata? Ha? Sino? Nanalo. Kaya ako magpipa sa mga. Hindi ako makat. Mga 35 o. Sino da? 35 na sa ata.
Yes. Joy. Ako na rin, nag-iikot din sa aga. Panagibo ka? Oh, kaya. Mga ano oras daw, mga matagal. Mga alas 8. Ha? Ayaw yun? Pat! 35. Eh, Digit ka. Ayaw. Naging ko iraray. Dahil na, magkakasama kaya ito. Doon ito sa taas. Ay, kaya saga na lang. Sabay na lang saga. Yung saga, kaya tama ko kung paano kaya pila yung mula. nakala ko, nakala. Pansin ka ba ba? Dahil nawala. Nakala ko. Pero may nakasabi ko pero. Kung ilan mo Ano yan? 35. Kaya tayo ito yun. Ayaw mo saga na sana. Nililipat ko lugo naman ko. Dito pa. Dara na nito. Kaya nagtapat sa na talaga rin ka. Aliw ko. Kasi nagkaroon ko pa. Kasi sa kinagawa ko pa man, patagas ko pa dito sa balyo. Aliw ko yun, pati sa balyo. Nga nito magatrapat. Pag aliw ko. Ha? Ilabas mo, ito malawat mo. Ay, ko ano, Pre, pre! Ali. Pangalan ko. Yan, nagkagda. Pre, pre! Sa agad-agad sa mga tao. Pre, ang dami dito, ang dami! Pre, ingat, ingat! Dapat na ito. Pag dapat nakatiran, itong napat. Ha? Dito ito. Ayaw! Bobo ka! Oras na! Ano oras na? Kaya rin niyo? Iyo. Ay, naman na boy. Ikaw na buwan! Yes, no, no, no. Uy, makakas na ko! Ay, nilagyan niyo. Ah! Ay, magpuyos ka na. Ay, ganda ko na. Ilang mo, dito ka. Ang layo! Open na tayo, hindi sa atin. Ano ka na? Bago. Eh, nalaga. Ako. Ito mo, hindi sa magkaroon mo. Bayan sa nakuhan. Ito kaya ako. Siyempre, may naman ka makala ka. Nagpuwerte na sila.
Hindi mo ba? Hindi mo Yun na, ano pa? So, ano na ito? Okay na ito. Rek! Teka lang, may invite ko yung kapatid ko. Foto, foto. Oh, gusto mo ka gusto lang, 700. Ano? Ano ba? Sokot mo. Ano? Teka lang. Ano ba? Forward. Teka lang, invite ko yung kapatid ko. Ano ba? Sorry. Ano po na? Teka lang, teka lang. Teka lang. Gusto ko pagaya ko si Ayo. So, sila sigara forward. Tapos 49. 1949. Teka lang, pre, teka lang. Malapit na. Ganda na ng sakay.
Ingat tayo, pre. Ayun na, yun na, yun na. Yun na, pre, yun na. Ano yung seven plus one? Yun na, yun. Pre, please, teka lang, nandito ba? Hindi na kaya? Yeah. Parang rifle. Dapat mo na malaman. Ako ka na kami na usap, ano? Oh, 120, 70, 32, 4. Matuto kada minuto para araw mamimay ko. Gusto ko magaya ko si lang. Na, magkano na kaya kung dito na? Yes! David. Tara, tara! Ready na ka mo? Ready, ready! Tala. Tala ko, may parasit na ako. Dito pa kaya nga. Ito pa lang ba dahil? Yun ka mo. Putang ina mo! Ina? Ano? Uy, lalo na yung... Uy, nagay. Kailangan buong bigay, basta sarili may bigay. Kaya sa madaya sa kanila tao, hindi na balang araw bakit ay mo gusto ko maglalaksin ay ko. Ura ko no, pre, paano ko, pre? Yo, wag na kayong mag-iit, di ba? Hindi ako kumain. Sige, yan tayo, pre. Pupusin natin yung- Pagdating sa rin, parang hindi ka naman gusto lang. Ayun, pag magaling sa ako, malalim sa dahil ilang life ko. Ako, may ano ko sa Ito, kaya niyo kasi yung maliw. Yung pulis niya. Ako dito, pre, ako dito. Bangay na yung... Tolong.
Ay, puta ina ka. Ay ko! Ay ko! Ay ko! Hindi po, ano? Baka naman. Baka naman tayo ko walang mo. Ano pa? Ano pa? Sabi akong ama. Parang may mga kiligilid. Amo. Buti nito, tangko na ito pa rin. Papasilingan natin siya. Buti nito pa rin. Yes. Hindi na sumali na ginagawa mo. Sinigalo ka na. Sige tayo, dito tayo, pre. Ay, dito, dito. Yes, babang. Sinig na pregol. Okay, Joyce. Diba, sige yan na malaki. Kalbuan mga inyo. Ang Joyce, ang Joyce. Wala, isa, dito, babang. Ay ko, ay ko. Like, eh. Kaming, kaming, kaming. Nangalit ako po eh. Kaming, kaming. Basta dito, babang lang. Nalakan, nalakan, nalakan. Diba? Kung lupot, kabod mo po. Ulit kayo pala ingat. Asan tuloy parang wala naman? Iko, iko. Ulit na ni George. Next game, next game. Tanggo kasi, tanggo. Tanggo kasi, tanggo. Sabi lang kasi. Ay, nakalam ko na. Sige. Ako na, sabi ko ko na, nakakumain dito. Pre, ulan mo, pre. Sorry, pre. Sorry. Nalo mo kasi. Tama, inanong, ano? Ayun, nakalim. Karani yung gawin. Ako tunga-tunga no. Karani yung gawin. Pre, tara. Naboy mo ko daw. Nakapuy na. Pre, tara. Naboy doon. Hindi mo yung nagagawin. Ako nagdaw na. Ha? Nagadali na. Pre, tara. Nalak ka na siya. Ano nga na ito? Ito ba? Ito ba? Hindi ko yan, di.
Ikaw nila ang kapita. Wait lang, wait lang. Uy, mag-trail! Coming, coming, coming! Uy, time lang, time malala. Ano ba na? Saan? Dalawa, dalawa! Wala ba naman ito? Ikaw, bakit? Ay, may tao pala. Kinain. Ikaw yan! Dagan, dagan. Dagan, dagan. Ay, bitaw. Sangayon tayo magiling. Magawa ko na kayo. Pabili mo sila kayo. Tara, tara, pensil! Marami nudo. Mag-pensil na kaya pag-mekan mo ba kaya? Pwede na dito. Kung may tao mo na dito ay makapit ko ng mga tao. Dahil na ayun. Ano kaya? Sampal ako din. Sagar din. Alright. Utang sa pilipinan pala. Kailangan sila na tao. Ito, galing tayo, pre. Dito na pala tayo. Thanks, guys. Pre, ikaw, pre, ako. Pinusumpahin. Laro ka. Ito. Sakuran, sakuran. Nakakasipan ka lang. Ito, ito. Ito, parang ito.
Dan! Ito! Ano? Parang labo! Ito! Oh! Naguli ka po nga. Nakay mo, Joy! Nakay mo! Sipil na tiklik! Kamay ko nga. Malabalik yung kapit ko. Ano na pa dito? Dito lang. Uy! Ano yun? Ay, sakit! Dami! Hey! Ito na, nandun doon, ito na, nandun doon! Oh! Ano yung yan ang tanong? Ano yung yan ang tanong? Nasa puno kaya ngayon. Yung baka ako ayip na naman. Hindi mo na ako naman yung Nahiling ka. Ika nga na din naman. Bago ka pumunta sa puno. Nahiling ka na. Saan? Ika nga din naman namin. Puta, pati na ako nadamay. Tara, pati gusto ang gusto nga yun. Kasi tayo, hindi ko talaga ako. Ipatagwa nga ako. Tulog ka na, nasa puno Ito, ka. nandito. Eh, para ba ditulong? Ang talaga na amin, ang talaga na yan, kasi mga piso. Lahat po kasabi ka. Lahat po kasabi ka. Kaya ba lahat? Pinag-pinag yun. Ang mga kailan na. Baba, Baba, Excellent.
Lord. Lord. Hindi na tayo naman yung mundo niya. Mag-aawit mo yung girlfriend mo kasi ay. Hindi, baka tayo mag-ibig sa'yo. Ako na pag-ibig. All ko ay pagpapagawa ko mga yan, nakapagkain mo, nakapagkain mo. Meron tayo kung may nakikaya mga naaralan, sumasama na yung kasama mo. Ready na, kuya. Ready na, kuya. Ready na, kuya. Wait lang, may dalagang na ito. May mga nalagalit eh. Ay, sila ka pero. Makulabi. Labi. Ay, sila ko. Wala na lang siya. Ready, ready. Ay, ginagawa. Hindi ka, malak na. Wala na, sunod mo itong hard ka. Ano na lang, magabi ang mga yun. Oo, bula, ako. Alam mo, sabi ko mo, ulam mo, dako, kala na yan. Ano, manayos tayo. Ay, drop agad yung isang oras. Drop agad. Drop na, wala ka mo. Ano na nga, dito. Sacrifice! Pre! Sacrifice! Hindi ka matangkap yun. Ay, ako, kalaban. Ay, store, may para siya kung na, hindi ko pa. Wala ka nakalaban. Oh, mag-3! Dito nila. Hindi tayo malo. Ikaw.
Asawa ko na ako din na. Ika, ang malaki na. Di ba na ako na ito? Aura. Hindi na pwede. Ay, buko na nga. Ano, basta ako at yun. Ito, nakatay Ano, dahil? Okay na daw. Oo, sige naman. Sige naman ito, no? Sige naman. Sakay, sakay, sakay. Sakay na. Eh, Hindi na alam kung ako. Ay, ako. kaya, kaya. Ano yung nilagay ko ko na? Eh, baka ano yan. Baka. Baka, wala ibang pati. Ay, baka, hindi na siya. Siya, pag-mistake ko, baka. Teka lang. Ay, go! Ay, go! Ay, go, ay, go, ay, go! Ay, go! Ay, go! Go! Ay, go! Go! Ay, go! Ay, go! Ay, go! Diba, iba ako. Teka lang, gago. Ubus, hindi ka lang nagpapadate. Ay, dito. Tara na, balikan mo. Mag-retweet mo, mag-retweet na ako. Ano ako? Di ba play nandiyan ka? Dito na.
Bilis tayo, Nick. Bilis. Uy, mga ninyo! Ayoko! Uy, kailangan sa akin, kailangan! Kailangan ko ng amo. Mag-3. Tulong sa akin, tulong. May kailangan sa akin, kailangan. Number 4 ako, number 4. Pag nilungan dito. Amo sa akin, perno. Hindi mag-3. Ay, hindi. Patulong dito sa akin, oh. Pre, bilog na tayo, pre. Tara, bilog na tayo. Tara. Wala, kumana. Wala nga sa pag-trigger ko lang. Wala sufficient! Wala ko lang. Uy, tapos sa kuya tama, may kailangan Wala ka, wala ka na. Mag-3 ka na, kuya. Uy, Diyos! Wala din yan sa taas. Arat na ba yan? Hindi, mati ka mag-3. Tara, liwas na. Ano na Diyos? Bakit ba kailangan ikaw? Hindi. Eh, patulong! Iyan. Mag-3 ka, kuya. Eh, punta. Saan ka na? Uy, may kailangan sa kuya! Ulubul. Sure ka nga, binunod ko. Uy, naman na, kuya. Sige na, kuya. Sure, binunod na sa ro. Mag-zero ka, kuya. Sure, binunod sa ro, buwan. Pre. Yun na, so, Ang gala, nakapit ka. Ay, wala na. Saka naman hindi yun, no? Ay, nagsusunod ko ulit yung gagawin. Ano ko na ikaw? Pwede niyo, saro. Ilis mo na kung kalaban. Ilis ka, ano, Diba, mag-review. Important sa inyo. Makaray ko nga, kapag hindi ka pa, wala dito sa mga. Ano, management pa? Hello! Makaray ka pala, para tayo po na kami. Pre, tara, number 1. Nandiyan ka na pre ha, sorry, huwag kang tatampo. Upang ina. Sa ka. Doon ka na, pre. Sabi, ready? Ito, ano? New
Serious, serious ba rin? Serious, serious. Naging-naging naman mo ba rin ito eh. Okay, nga lang nga yung photo ng kalaban ko. Sa nga ni Diyos, kaya nga muli mo. Nadagusto na. Eh, wala mo sa akin. Dito sinumalil ka lang, Diyos. Papalam na natin yung kalaban na ito para. Shift ka. Kalaban! Shoot ka kulong! Ayan ang ito ng number 1. Okay, tara, nila ko rin yun. Eh, ito mga lipo na ginagawa yan. Puto ba? Hali! Wala tayo akong para. Ay ko! Patalo na nga yun. Una kinakaunan. Wala na yung sitid. Yung sa Asa tawag ba ko. sila peruan? Patawa nga si Judy nagpundok. Patawa nga yung nagpundok. Dahil naman, pasapag na sa kusina, dahil naman naman yun. Kaya nga, sa tao ko puminundo nga yun. Alam, napasa ko pa kita. Kaya nagkawin na tamasarap na sa kusina. Ako lang kanya. Hindi na mo tinatapang mo. Dalawa kaya, kung saan ako tayo yun, kami ko na sa kusina. Iko. Ganon. Boy, alis ka na dyan. Huwag ka na, huwag ka na labas doon sa dito. Kapag sila sa kusina, sila nga nabuli, nagawa na ako. Wala na ka na. Ako na. Gawin sa pero sila ganun naman yun. Buwa, may isa pa sa kuya. Parehas pa lang katawag. Suha mo nga. Ano yung best feminist squad? Pwede itong tulong. Ano ba sa Ang puto kanya? na ano sa dahil, gusto ko kasi ang ano sa dahil. Puto! Ano, pre? Bye! Yun lang! Siguro tama, pre! Magdunot yan, magdunot! Nagdag ka mo. Di ba nagdadala na iyo? Naglaro. Shift ka, shift. Sarap, malibot mo pa rin. Naglatay ka oras na. Hindi ka malang sirang ahal. Ganun sa ayos mo. Lalat-lat. Hindi ka makula. Ang bayad mo kasi. Libre ano. Pamayo kaya mga tao, kaya pala. Ano? Wala ka na, hindi ka. Ginagawa ko yan ninyo. Ito daw ko yung mga Wawa ka kaya. Ano, may na ano ako taro? May na ano? Protein? Wala na dagan sumakay. Mura, buka ano ako. Ayun na lang, harap ko na lang.
Ano ba mo? Very gusto mo ay sulay. Ito nga ay siguro. Ano yung magpupunod sa sinilay kayo doon? Ano yung magpupunod sa sita doon? Oo, nakatagal pa rin po nakalimutin na ngayon. Sus! Kuya, kuya, makuya! Makuya! Makuya, makuya! Ano ka naan? Kuya! Nagulat ako na sabi na may bulo. Dapat na Ano yung sa may VIP? Ano yung sa may VIP? Wala Puro no. puro Na-spin ko ano? Puro spin, ikaw mo lang. Ano? Na-spin ko ah. Ano sa mga tornado kayo na eh? Nagbabalik. Nagbabalik ko. Nagbabalik ko. Kung ako talaga magaling ako, nagbabalik talaga siya ako. Okay, naguro ba? Ganyan ka magbabago. Yung agad. Apa na amo? Sila kaya dito na, bumano ka na. Mga pasindi lang. Wala may kalaban. Manangala, basta ba din tutulog? Pre! Wala ka kalaban. Ako, mahala. Wala daw ka rin, gusto pa din, oh. Ulayan mo, pre! Bawal. Pagkatakbo. Ang kalakas ko yun. Ano ba yun? Mark, agad ang kalaban. Dapat agad, Mark. Kalaban na daw? Wait, kakalabag na, Mark. We throw this one. Hindi naman. Wala akong bag. Tango, may kalaban na tango. Ay, ko! Kaling sa kuya, kaling sa kuya, kaling. Kaling sa akin, kaling, may kaling sa akin. Sila yung nakagawa. Ay, ko!
mahilig sila akong bagto. Kung kami mga pala, huwag ko nalitin nga yun. Basta yun. O, mas ibak sa na dyan, bagto. Ano na ano? Wala na kasi school. Ako na sa school ng Mahilig ka kayo bagto ko lang. Sabi akong ba? Tupon ako. Kahit lang, hindi ako sila. Wala na start na. Tuman mo ka dyan. Doon na kahit mabuhay pa. Nakto niya, hindi ka daw. Ay, ganun. Nakakulong na. Ano ba yan? Ang go. Ako ako naman. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Bigyan sa lang ng nene. Bagto ka ron. Bagto nga, hindi. Magsilingan sabi ko. Nakanos na ako bagto. Sabi na ako ng pagkalang. Okay ka? Hey! Ay, matapang ka? Ay, sakay na. Iyo. Sige na, sige na. Telephone. Ano na dito sa phone? Kaya ako makikita lang. Iyo. Ito lang ang malaman. Kaya dito. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi ka na. Punta ko yan ba? Hindi, may tama. Wala, wala. Oh, wait lang.
Nasa na kayo. Ayun, natulog sa mga yung pinball lang natulog ako. Diba, yun. Buwan, yung television. Ang pala, pero buwan yun. Walang kayo. Wala ba kayo? At wala naman sa grupo.
Ay, ko pa. Hindi, wala pa daw. Ako na naman, nandito daw. Dito na namin. Wala na ko. Dito na kayo. Oo, ako naman dito. Lalo ba nakita sa auto?
Kaya ko nung duwa ko pa. Oo, hindi ka naman ako tao. Alam ko so, nagdadaan din sila ng buhay. Ulit ba yung nilay? Hello, tumawag ako. Isa pa. Isa pa, isa pa. Sukulat mo. Ano sila ba? Sila ba? Alam mo yung pala. Sa number ko. Ay, Yung pambayad ko yun. Yung pambayad ko. Kuya, yung mga magsa. Alam, hindi nagdalaga mo. Wala ka na dito na. Drop na, drop. Hindi na ka na, drop na. Drop na. Hindi ka pinira. Tutok sa ulo. Ay, ako, bagay ko na ito. Ay, wala ko dito. Ano, wala ka na. Ah, ano ka, hindi ka pa rin, ano? Mapalabog ka? Dadaan daw mo. Ay, bro.
one. Nice one. Nice one. I don't know nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Ay, como? Wala na, no? Wala, ano naman ba din? Yes! Ano? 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 Ayaw. Wala naman sila. Let's go back there. One. Ay, no! Woo! Woo! Ano? Ano? Kasi nakakala ko. Balik sa Spain. Balik sa Carton. Ha? Anak, anak, anak. Nice one. Ito, pero wala gaya. Nice one. Nice one. Relax. Pero nakawala ng mga baby nyo. Alam mo, wait, ano, ako na to. Awan ng mga baby nyo. Oh, baby, ano na wow! Ano lang,
Sige,
electric. Hindi ka na. Ikaw, minalanan ako. Tapos may pangalan doon. Tapos ko pa. Oo. Sabi mo natin ito. Ilong mo pa yun. Balik na mo na. Battery out na. Battery out.
Grabe ka. Yung nagkakaroon, hindi mo ako gumawa ng nakakapagpil ka, hindi mo na makakali. Siya, ako sa gumawa. Ako na gumawa. Kaya ako. Lagi.
Oh, shit. Sa number to, DJ. gawa din ang buo. Miss. Pwede ka. Joy.
Alis, alis. Oo. Mura kung may sama ka pa. Kung kaluwas mga urarangan na ayun.
Wait, pero kasi ikaw, pero kasi ko pa rin eh, ano ito, blood mo daw kasi, ito sa Luzon. Pero Alam ko na ito, basta Blood Moon Twin. Hey, yo, I'm gonna do this. Yo, pinakapasok natin. Yung mga consider first, ito yung the student, the children, and the Java, and Jadi untuk orang kita belum itu, kita itu ibu bisa, okay. So, kita itu waiting to makala pa ay ito nga nagigiri bukan natin daw. Gusto, anak kami, Yo, blood mo queen. yeah. Na ano daw sa yun na sa ngayon yung sa mura sa Pilipinas ka yung mga to. Pag nagano yun so hindi naman ngayon yung Chinese. Hindi naman ngayon yung Gawin din naman yung boka. Tapos video. Yo, oh niya ang yo, yo, yo,
Agent yan. Wala mo na. Yun ang gamit ko. Tingnan mo, ha? Oo. Oo. Very good this time. Good this time. Good this time. Then may una. Ako. Yes. Without happy. Ako. Excuse. Ako. Excuse. Ito ang very strong.
Ay, kaul mo, mo, kaya isa. Bilang. Oh, naka.
Hindi ko alam mo. Pero mo kumalto, yun na nagsaroon mo.
Garit po. Yan, kaya ba? Pala si Junior. Ayun, pala si Junior sa ano. Ay, yung life.
ate ko sa bawat subject ang laman sa report. Sa bawat subject ang laman sa open tutoring. Lord, Lord,
Pero ganyan ay pura din. Kaya habang upos pa rin ano. Puta nga yung tissue. The battle of Yunno. Alam mo nga niyo, 1,000 na Pilipino siya, alam mo yun. Ay, boy pa. Pinatatada cancer. Muna yung ano mo. Medyo, sa Santiago, yan, sa Itabida. Ano yung, 80 ng ano edad. Yan o, ano sila. Pero ang mabintay ko, pero wala ang sityo. Yan ang sumuko na ayun, pero hindi ba nakalawin lang. Sumuko pa, ulit. Longkaw na ayun. Ang ina,
Ganun, mga birds. May mga pero wala sa Pilipinas. Hindi. May mga sa Pilipinas. Yung mga chicken nugget. Ay, sa ano? Sa Albay. Depende rin nga sa ano? Sa army. Tig ano? Mga sa mga ano. Tiga kabel kang army. Pwede ito Makipagtanungan maging, ka. pwede ito maging agent. Yung nga eh. So, mga mga tapos talaga ni Michael, tapos ni ano, ni Lily. Shit. I know. Eh, suporma ka nga ikaw ka. Ay. Sa mga ano, anime costume. Ay. Pero ganyan. Ay, nakakulong. Ito, pero ito, iba ito sa akin niya. Ay, Mikey? Mikey ang ngayon.
mo. Napakalit sa Alright, yun. No, no, no. No, sa really trying to live, but honestly,
sa 2.